guys, andito tayo ngayon sa Bukal Padre Garcia. Nandito tayo kay Ate Letty's Garden. Tingnan natin guys ngayon kung magkano yung mga presyo ng kanilang mga halaman. Kung swak na swak ba sa budget. Tatlo, 100. Nay, magkano yung allocation yung ganito? Ito. Malaki? Opo. 250. Kahit yung maliit. 150 ang maliit. Yan ang mga presyuhan. Kano ba isa nito ate? Binigay lang ho namin ng 40 yan eh. Pang 50 na. Mataas na yan. Ganda naman. Hindi nga namin mother plant yan. Dapat mother plant na yan. Matataas. Ito ho matataas. Ito pag nasa initan talagang nadilaw. Medyo kanlong pa dito eh. Dito ate, tatlo 100. Okay. May tanong lang ako ate, bakit puro ipa yung ginagamit na lupa? Ay, nabigat yan pagkain. Pagka lupa, nabigat siya. Yan ang maganda. Ilan mo yan? Ari pa, maganda. Ito guys, pala nanay, tatlo 100 pa rin. Andito kami ngayon sa Batangas, Padre Garcia. Ito guys, 100 yung kanilang snake plant. Ate, magkano yung ganito nyo? 50. Magkano? Ay, malawak yung taniman nila dito. Ano pangalan ito? Ano yan? Palmera yan, pero... Yung ganoon, kita mo yung nasa tabi ng bakod ng bahay na yun. At may yan. Ganda yan. Ate, yung ganito nyo? Tatlo 100. Ito, tatlo 100. Ate, nanay, ano ba talaga? Hello, Mina, 150. Magkano yung ganito sa inyo? Yan, makakapal na yan. Yung makapal, 150. Oh, 150 na. 100 yung medyo maliit, pero mayayabong siya, no? Kaganda. Nay, ano ba mong pangalan ng plants na to? Nalilito na ako sa... Ako din, nakakalimutan ko rin. May ganyan ako eh. Magkano sa inyo? Tricolor din yan eh. Pero magkano to? Yeah, orange. Ano yun? 100 ng ganyan. Oo, 100 ng ganito. Ay, malalaki na ho, ari. Hindi ko na kayo ginalagahan din ng mga... Alin ha? Bagong tanim pa lang ho yan eh. 150 yung ganitong plants. Ngayon nang tinanim namin. Nay, ano bang plants to? Green alocasia yata. Green alocasia. Yung Wow, pwede ito. rin pumili doon. Yung mga red siam nila. Yan, 25. Ayan. Pilo na ako ng mga magagandang kulay. Nay, magkano yung ganito nyo? Iba tong aglonema to eh. O 70 rin yan. 70. Ito ano yan? Ari ho. Ari bibig ko sa inyo ng 80. May kasamahan pa ari. Aglonema. Ano yan? Mga aglo. Agiraw, sabi ni Made. O itong sibra na lang, Nay. Magkano to sa inyo? 100 na lang. 100. Iba nga ang mga presyuhan talaga nito. O ito yung mga napili ni nanay para kay mother. Yan. Yung ganito nyo. Ganito, Black Dragon. 70. Dito ba? Dito po ba yun? Lipa tayo. O, tatlo 100. 50 daw. Kakapal. 40. Ito yung mamahalin. Ito yung mga tinatawag na croton, di ba? Ito. Yan. 40. Ito, mas mahal pa ang ganito. Ibinibigay na rin namin sa mga gawin. Yan, iba-iba ang hugis ng mga croton nila dito. Hindi ko
akin yan. Ayan, 40 lang. Yan. Puro yan may 5 buwan. Nay, pwede ba magtanong? Ano bang tawag dito kung Yan ang San Franciscong kulot. ito? Ari, tawag ka dito? Ari iba pa pero ari mas mahal sa riyan. Oh. Ito naman, anong tawag dito? San Francisco San din Francisco ito. lang talaga siya. Mm-mm. Kasi may mga kulot-kulot, no? Itong mga ganito, anong tawag? Yan ang yellow, San Francisco yellow. San Francisco yan. Hanahabos. Kaway muna dyan, anak. Kaway muna. Yung mataba akong anak. Kupeya, magkano po? Para kayong magkakapatid. Yung ganito pong kupeya, Nay, magkano sa inyo? Aray, 30. Ito guys, yung garden ni Nanay, ganito kalawak. Ayan. Ayan. Variegated. Ayan. Yan, Oh. 80. 80. Diba, nauuso ngayon yung mga variegated, no? Ano kayang klaseng paggawa niyan? Ay, sadyang yan yung nakatutubong para ito. Ayan. Alam niya, kinukuha ng mga taga-Batangas, taga-Bae, ganito. Ang garna, ibibig ko na rin lang sa inyo ng 40, ari 50 ang pagbibili ng aking asawa. Anong pangalan nito? Yan ay insulin para dito. Insulin variegated. Pero hindi siya yung ginagamot, hindi siya yung... Ayan din. At bakit sabi nung iba hindi raw? Yan din. Ito rin pala yun. Ang galing, no? Paano kaya nagagawang variegated to? Sadyang matubos yung gayan. Ah, ganun po. Sa kalikasan talaga. Ano Gawa ng kalikasan. Po, kung ako po'y magkakaroon ng ganyang koleksyon lang. Pwede po bang malaman anong pangalan nito? Yan ang aglumina, Aglo... singonium, Syngonium siya. Magkano po yung ganito sa inyo? Nakapat na? 700. 700. Pero yung ganito po, Ari, pwede sa 500. ano po pangalan yan? Then, Ganun din. ari naman Big Roy. Big Roy. Tignan natin. Yan. Roy. Magkano po pag nakapat na? 500 ang ganyan. 500. Yung Sibra, ay boxer, yung nasa Ah, ito nasa ibaba. ito ang Boxer. Magkano po yung ganyan nyo? 500 din. 500. Boxer ang tawag yan. Ganda siya. Parang pare-pareho lang, no? Oo. Pero ari Big Roy, diba? Matilos ang kanyang Big Roy? Big Roy. Big Roy. Ah, yung daisy nyo, magkano yung ganito yung daisy? Ito po. Ganyan. Opo. 150. Aba. Ito yung kanilang mga mayana. Malaki, maliit. 300 lang. Pero tignan nyo naman yung 300, no? Napakahaba ng lalaki na. Tatlo, 100 lang yan, guys. Sayam, ito 'di ba red sayam to? Tsaka yung lipstick, parang nagkakapareho lang talaga Hindi, sa sila. tabi lang siya may pula. Ah, yung ano. Sa tabi lang siya. Oo nga. Ito guys, yung kanilang mga mayana, mga mother plant na yan. Dito naman tayo guys sa mga reel ni Nanay. Busy pa si Nanay, kaya videoan muna natin.
guys, yung kanilang mga bromelian. Yan. 100. Ano sensation? Yung Marian. Tropical tunay, di ba? 100. Sensation, 100 din. Yan guys. Ang kanilang sensation, 400. Ganda niya oh. Peraan. 600 ang ganyan. Ano pong pangalan ng plants na to? Ayun ang ba tawag? Pangalan na rin. Siya namimili niya. Last na. May pot na. Yan. Naku na, pag nakita niyo yung koleksyon ko sa taas. Marami. Oo, pero si mama, hindi talaga namimili ng mga mahal yan. Mga pambenta niya lang. Ano to nakikita ko ha eh. Pag talagang maliliit pa yung red, sayang pa iba-iba ng kulay, no? Oo. Ayan, Napaka yan na merong green, may pula na. Oo nga eh. Ito yung may-ari ng garden. Pandan, 40 pesos lang kay Nanay Leti. Anong klaseng silong tunay? Brazilian. Ito nga ang Brazilian. Ano ba yan? Ano ba yan? 250. 500. Aring malaki, magkano ang benta? 1.8. Ito guys, yung malaking Amazonica nila, 1.8 lang yan. Dito 500, ito maliliit. Ayan. Magkano? Ay, magkano rin velvet mo? Ito. Yun. Opo. Opo, ito malaki. Ha? 800. Ito pong maliit, 600. Ito mga server sa atin nyo po, Ito, 80. 80. Para maisama natin sa ano'y sayang. Yan. Yung ganito pong plants nyo, magkano? Alin? Ito. Ito, 150. Ano pong pangalan niyang Ito, ano? rosary plant. Rosary plant. Sa dami ng mga ano. Ah, ito mga ano nyo. Bacularis ba? Tama po ba? 80. 80. Malamang maganda rin ang price nito. Alam, magkano po sa inyo yan? 1.2. O, 1-2 daw guys. Ano po ba pangalan ng ano na to, rubber? Ano yan? Ang tawag variety niya? Rubber Tiniki. Teneki. Rubber 1-2. Yung mga ganito po, Ari gayon din. Ari 600. ano pong pangalan ng plants na to? Ari parang prayer plant din. Ito. Ang daming variety ng prayer plant, no? Ito Pag mo- galing Thailand. Ah, galing Thailand pa. Ito rin pala binibili nyo. Ito Ito, ay black prince. Black Prince. Magkano po yung ganyan nyo? Ang garne 700. 700. Ah, mura na rin siya. Oo. 700. Binibenta nyo rin tunay? Magkano? 1.5. 1.5. Akala ko 2.5. Akala ko mother plant lang. Malalaki. This is 2,000. 1.5. balong-balunan nyo rito. Nabili na, no? Oo, Yung 500 yun, ang ganda eh. Pag mga ganito po, magkano po sa inyo? merong 400. 400. Dito guys, 400. May Merong 500. Ayan, ang mga tanim ni nanay dito. Ano bang pangalan na yun ng plants na to? Bigonia. Pag nabag-vlog ako, makakalimutan ko na yung pangalan. Oy, ito. Variety ng Syngonium. Magkano po yan sa inyo? Magkano tayo, Alin? Ito po, magkano sa inyo? Yan. Ito, Opo, 200. 200 guys. Kanina nakakita ako ng ano eh. Chocolate Syngonium. Magkano po yung ganito yung plants? Ito. Opo, 350 yung ganito. 350. Ngayon ko lang nakita itong ano na to. Ano pong plants to? Iwan ko, anong pangalan niya? Nakakalimutan ko na. Nakalimutan. Tanda ko ng pangalan. Ah, ito, Begonia. Ayan. Pag ganito po nakapatch, magkano na po? Ito. Opo, 250 siya. 250. Ito tayo, magkano sa inyo? 2.5. Ano bang pangalan nito tay? Cobra King. Cobra King. Ganda. Cobra Pen. Ito guys, yung mga bromelian nila, 50 pesos. Ito guys, yung mga halaman dito. Mga tanim lang po yan dito. Ang tataba dito. Di po ba? Yan. Yan. Ang tataba ng mga halaman dito.
Ayan po guys, Mayana lovers. Ayan po. Ayan, may liligo din yan. May kasama ka. Katulad nito guys, kung mapapansin ninyo yung mga paso nila maliliit lang. Pero yung mga dahon ng kanilang mga mayana, malalaki. Ibig sabihin, yung mga lupang ginamit nila matataba. Pero wala naman silang ginamit, kundi kumuha lamang po sila dito sa lupa, sa mga lupain nila. Gandang tignan kung malalaki ang dahon. Yung kanilang rose, napakaganda.